model po updated para sa ating Suzuki motorcycle. Ito nga po nasa likuran natin, we have the Suzuki Gixxer 155. Ayan mga idols, ang gwapo ano. Ang color na to ay orange color. So titingnan natin lahat ng kanyang specs and features at alamin natin kung may nagbago ba dito. Siyempre mga idols, pati na rin ang presyo, installment at down payment kasama na rin dyan. And mga idols, itong ating Gixxer 155 fuel injection ay may tatlong kulay. Itong ating nasa video, Pearl Blaze Orange po ang tawag ng Suzuki dyan. At may dalawang kulay pa tayo, metallic Triton Blue at yung Glass Sparkle Black. Mga available po itong mga units na to. Kung gusto nyo bumili, bisitarin nyo lang po dito sa Suzuki Mangaldan. Para naman sa ating specs and features, syempre itong ating Gixxer 155, may engine nito ay 154.9cc, 4-stroke single cylinder, 2 valves, air cool, at yan po ay naka-fuel injection, Suzuki Eco Performance engine at 5-speed transmission. Compression ratio 9.8/1, maximum power 13.9 HP at 8,000 RPM at maximum torque 14 Newton meters at 6,000 RPM mga idol. Ang ating oil capacity ngayon po ay 1,000 ml na at ang ating average top speed para dito sa ating Gixxer ay 115 km per hour. Aba, napakagwapo na ng pormahan ito at talagang solid ang handling at performance, pero yung kanyang top speed saktong-sakto rin po para sa ating mga idols dyan. Siyempre, pakita naman din po ninyo yung kanyang itsura, no? Talagang panalo talaga. Well, para sa ating chassis, ang ating front suspension, 41mm po ang sukat ng ating telescopic forks na ginamit ng Suzuki para dito sa ating front suspension. Of course, maganda rin po magiging laruan natin dito. Siyempre, mas the best kung upside down yan, yung ating inverted forks. Ano? Para naman sa ating suspension sa rear, ang ating ginamit dyan, monoshock bias swing arm. Makikita nyo yung ating spring, color red na rin po. Ba't bumagay yan? Siyempre, dahil kulay orange po ang ating color na to sa ating Gixxer 155. And yung itong ating monoshock bias swing arm yan, of course pwede tayong mag-angkas kahit may passenger tayo, walang problema, magiging komportable at convenient para sa ating mga angkas yan or passenger. Para naman sa ating stopping power, ang ating front brake, yan pong single disc na yan ay 266mm ang sukat at ang ginamit nilang caliper dito, ito ay Vibre, no? Yan po ay made in India. Siyempre ito po ay merong 2-piston caliper mga idol. Of course, ito po ang ating Gixxer, wala po itong equipped na ABS or anti-lock braking system. Para naman sa ating likuran, ng ating stopping power, 220mm naman ang sukat ng disc na ginamit dyan. 1 piston naman po nakalagay, Vibre caliper din po ang ginamit para dito. And we're hoping na sana next update po ng Suzuki Motors Philippines magkaroon tayo ng at least single channel anti-lock braking system para dito sa ating Gixxer, no? Para mas safe po ang ating mga rides. Siyempre mas maganda kung meron tayong ganyang klaseng feature. Para sa ating front tire, ang sukat niyan 180 by 17 inch. So yung ating wheels na yan ay 17 inch po. At siyempre yung gamit nating tires dito ay MRF, yung kanyang brand. Of course, yan po ay tubeless, kaya mas less maintenance para sa atin. Ang forma rin po ng ating cast wheel, ano? So, Y-spoke po ang kanyang design. Napaka-forma talaga. At syempre, yung ating gulong sa likuran, ang sukat naman yan, 140/60 by 17 inch. So, napaka-wide din ng mga tires na ginamit natin dito. Same brand din yan, MRF at tubeless din. So, ito nga, ang kagandahan dito, yung ating rear tire, meron tayong tire hugger, ano? So, mas maganda yan, hindi tatalsik yung mga dumi, lalo na kung dumadaan tayo sa babasang lugar o mabasang daan, ano. Siyempre, itong ating wheelbase, ang sukat naman yan, 1,330mm mga idol. So, saktong-sakto lang yan. At ang ating ground clearance, 160mm naman mga idol. Of course, panalo yan dahil medyo mataas din yan. Ang bigat naman po ng ating Gixxer ay 135 kilograms. So, lightweight din po ang ating motor na to. Pag na-try nyo po ito mga idol, siguradong hindi kayo mahihirapang gamitin to. Very lightweight siya, 135 kilograms. At panalong-panalo din yung stance natin dyan, yung ating riding position. At of course, yung ating mga upuan, dalawa pong klase yan, split type, ano. At sa ating likuran, medyo makapal na rin po yung foam na ginamit nila dyan. At ang sukat naman ng seat height natin, 780mm mga idol. So sa sukat na yan, perfect po yan mga idol sa ating mga average Filipino riders. Ako po, ang sukat ko ay 5'6". Yan po yung magiging riding position ko para dito. Actually, almost flat-footed po ako dito sa motor na to, no? Sa 5'6 na height. So kung 5'5", 5'4 ka, tingkayad ka lang ng konti dyan, pero kayang-kayat abot mo yan. Napakasimple din po nitong gamitin. Upright kasi yung position ng ating handlebar.
At talagang relax na relax po yung ating rides para dito sa motor na to. Talagang nagustuhan ko yung style niya at yung pagkakaupo natin dito, no. Talagang siguradong convenient para sa ating mga riders. At kahit mayroon kang angkas, may passenger ka, sakto lang din yan. Hindi po masyado siyang mahihirapan kasi yung kanyang upuan sa likod, yung kanyang pillion seat na yan, okay po. May makapal din po yung kanyang foam. At siguradong kahit na may angkas tayo sa rider naman, hindi rin po masyadong problema. Kasi nga yung kanyang papakan din ng passenger, saktong-sakto lang din. Sa mga idols natin, ang height ko po ay 5'6". Yan po yung naging ride position natin. So sa mga idols natin na 5'3", 5'4", 5'5", kayang-kaya nyo rin pong i-ride ito. Wala kayong magiging problema dyan. Medyo tingkayad lang kayo ng konti dyan. So yan po, napaka-friendly po sa rider itong ating Gixxer na to. Talagang panalo. Of course, itong ating fuel tank naman, yung ating capacity ng gasolina dyan, ang sakto pong may kakarga natin ay 12 liters mga idol. Madami na tayong may kakargang gasolina para dyan. Of course, yung kita naman po yung design ng ating tangke, no, napaka-masculine. Maskuladong datingan natin dito. Fuel consumption naman ito, 50 km per liter. Itong kagandahan dito, super tipid din po tayo sa gas consumption. Well, because of the engine na rin. Dahil ito po ay naka 2 valves lamang, hindi siya ganun kalakas din ang konsumo ng ating gasolina, no? Well, para sa ating handlebar, napakaganda ng position natin dyan. Upright yung ating handlebar na ito. At sa left side, nandyan yung ating pass switch. Yung mga switches natin para sa ating high-end low beam ng ilaw. At yung ating signal indicator, yung ating switches dyan. Plus, ang ating busina, mga idol. So dito, hindi masyadong mahirap at napakasimple lang ng ating switches para dito sa ating motor na to. Plus yung ating right handlebar dito sa ating kanan, nandiyan naman po yung ating starting switch para sa ating makina, no? At syempre, meron din tong kill switch para sa ating engine. So maganda po yan para mas convenient po sa rider to. Of course, yung ating susian mga idols, ordinary key lang po yung ginamit nating susi dito. Yan po yung kanyang actual na susi ng ating Gixxer, ano. Of course, may sabi natin, meron naman tong lock pagdating sa susian. At syempre, secure naman tong ating motor na to. Well, isang nagustuhan ko rin dito yung ating instrument panel mga idols. Yan po, pag binuksan natin, super ganda rin lang at very informative, ano. Syempre, fully digital yung ating dashboard na to. Makita natin yung ating neutral indicator. Syempre, digital yung ating speedometer, yung ating RPM, yung ating fuel gauge. Meron din tayong clock dito at gear indicator. So kagandaan dito, meron tayong gear indicator mga idols. Makikita natin kung anong gear na tayo, kung nasa primera, segunda, tercera, or kwarta, no? So 5-speed po itong ating Gixxer na to. Kaya ito perfect din po sa ating mga long rides. Kung pupunta po tayo sa mga lugar na medyo malayo din, hindi tayo mahihirapan dahil very easy at informative yung ating instrument o dashboard natin dyan. So sa mga idols natin, yung design po ng ating mga ilaw sa ating Gixxer, ito po, makikita natin. Well, kung mapapansin nyo, itong ating ilaw na to ay may mga kaparehong design para sa ating mga ibang Suzuki model. Gaya po na sa V-Strom at yung ating mas malaking makina, yung Gixxer 250. So itong ating headlight mga idols dyan po ay LED ang ginamit na ilaw. So very visible tayo sa daan. At yung ating mga signal light naman, yung ating mga ilaw dyan, ang ginamit nila dyan ay halogen bulb, ordinary bulb lang po mga idols. So itong ating Gixxer mga idols, pagka inopen nyo po yung kanyang engine at in-start nyo na, naka-automatic headlight on po ito. Ibig sabihin, nakabukas na po yung headlight natin. Of course, pwede naman din siyang switches dyan para kung gusto nyo patayin, pwede naman po. And para naman sa ilaw natin sa likuran, yung ating taillight mga idols, napaka-forma din at talagang very visible din sa daan. Lalo na kung may nakasunod sa atin, kitang-kita pag nagbe-brake tayo dyan. Siyempre yung mga signal light natin, that is halogen bulb, ordinary bulb lang. Pero sa ating taillight, ang ginamit nila dyan ay LED na mga lights mga idol. So yan po, perfect po itong ating motor na to kasi ang kagandahan dito, yung presyo, no, SRP 100,900 pesos. Hindi po nagbago, hindi po nagtaas ang presyo nito kahit may bago tayong model. At ang ating namang installment, down payment natin 15,000 pesos at ating monthly payment sa 1 year 9,900, 2 years naman 6,200, 3 years naman 4,941 at may rebate tayo na 200 pesos kung maaga tayo magbayad. So mga idols natin, kung gusto nyo pong bumili nito, you can check out Suzuki Guanzon Mangaldan, Pangasinan. Pwede nyo pong tingnan yung kanilang Facebook page dyan at meron din tayong nilagay na contact number nila.
So ito ang kagandahan din dito sa ating Gixxer, ano, meron tayong side stand at meron din tayong center stand. So mas maganda at safe po yung ating motor pag may mga ganyan tayong nakalagay dyan. At yung ating namang apakan dyan, movable siya. So pwede tayong mag-banking, ano, kahit tumama yan, hindi po tayo mga aksidente. Yun po yung advantage niyan. And what is the best from the Suzuki mga idol? Siyempre yung mga parts and materials niyan talagang reliable, matibay po talaga. At siyempre quality din po yung pagkakagawa niyan. So mga Diyos natin, siyempre kung ito po ilalagyan po na ng mas advantage or mas magandang features gaya ng ABS or magkakaroon ng mas malakas na engine, magiging 4 valves or liquid cooling, asahan na po natin na magkakaroon to ng price increase. Mas mahal siyempre. Siguro mga napapatok or papasok yan ng mga 120 to 130. So para sa akin, 100,000 with this kind of design, napaka-forma, no, muscle bike ito. At talagang solid na solid din po yung mga parts. Ito na po, the best po na magiging motor natin. Pormadong-pormado ka dyan mga idols. Yan po yung ating feature para sa inyo. Kung nagustuhan nyo po, share nyo sa mga tropa nyo na balak pong bumili ng motor. At syempre, meron pa tayong ibang kulay nga nito. Yan pong blue color at black color. At of course, kung gusto nyo bumili, nandyan yung contact number po ng Suzuki Guanzon mga dyan. Of course, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at syempre, like and follow nyo yung ating FB page. PM lang kayo kung may mga details kayong